guys, gagawa tayo ng lumpia or spring rolls at saka kipsatay or ano bang tawag nun sa atin? Yung chicken na tinutuhog. Nakalimutan ko yung pangalan. Chicken barbecue ba yun? Chicken barbecue. Gagawa tayo para kay dadalhin ng aking hobby yung chicken barbecue or kipsatay. Kipsatay sa kanila guys yung tawag sa Dutch. Kipsatay. At saka yung spring rolls sa bukas para sa kanilang dinner ng mga katrabaho niya. So, meron silang dinner sa work. So, magdadala sila ng mga food bawat isa. So, ako ngayon gagawa ako ng lumpia. Pero yung lumpia natin is vegetable siya. So, ayaw nila ng may karne kasi may isang vegetarian doon. Kaya, so gagawa ako ng mga 28, bali tigda tatlong pieces ng lumpia. Tapos, tigda sigurong mga tigdalawang chicken sauté. So, ayun. Or 3 peraso kada isa. So, ayun guys. So, samahan niyo ako sa aking paggawa ng kipsatay and lumpia spring rolls or lumpia or spring rolls guys. Sige. So, ayun guys. Samahan niyo ako sa aking paggawa. So, let's start guys. Our ingredients for lumpia. Onion. Guys, so ayan, nagawa ko na yung chicken. Mamaya i-ready ko siya, iluto ko siya kasi dadalhin siya mamaya. Pero yung lumpia doon nila lutuin. So ayan lang yung chicken lang at saka noodles. Magluluto ako ng noodles mamaya. So ayan lang guys, see you later. So, ayan guys.
umalis na si Habi, babalik din siya kasi hatid niya yung food. So, tapos na ako, pero yung kalat ko, ayan, ang kalat. Tapos na ako magluto. So, ayun guys, yun lang. Dadalhin niya yun, they have a party. So, he bring spring rolls and keep satay. So, ayun lang guys, nagluto din ako ng noodles. Stir-fry noodles. Hindi ko na napakita kasi nga busy. So, ayun lang guys. See you in my next vlog. Maglilinis na ang lola niya. Bye-bye!